Makikita po natin yung awitin ay tumukoy doon sa title ng message for today. So ang mensahe po, so ito po ang titulo ng mensahe, Jesus Christ Forever. Sabihin mo, Jesus Christ Forever. Jesus Christ Forever. Si Jesucristo magpakailanman. Basta laging tandaan mo, sa mundo ay may gulo. Sa mundo ay meron laging rally. Sa mundo laging may digmaan. Sa mundo laging may kahirapan. Sa mundo laging may mga salot. Sa mundo marami ang mga kakatuwang nangyayari. Pero kung ikaw ay naka-angkla kay Jesucristo, Jesus Christ Forever. So bow down your head and let us pray. Father God, we honor your very presence. And we thank you that your voice is so clear that even a child will be able to hear it, discern and understand what you are speaking. Kaya gawad mo sa bawat isa ang makapangyarihang langis ng iyong espiritu at maunawaan nila kung sino si Jesucristo at ang unawang ito'y maging personal nilang biyaya at pagpapala hanggang sa iyong muling pagbabalik. Salamat Ama sa pangalan ni Jesus, at ang bawat isa ay nagsabi ng Amen. Hallelujah! Ipalakpak ang kamay sa Panginoong Jesucristo. Isigaw natin, Jesus Christ Forever! Jesus Christ Forever! You are a witness for Christ. You are an ambassador of Christ. Huwag mo po yung kalilimutan. Kaya yung lahat ng kabutihan sa atin ng Diyos ay gamit para ipatutuon natin ang Panginoong Jesucristo. Kaya kapag hindi po natin ito nagagawa, ang dahilan ay marahil ang nasusunod sa atin ay ang ating sarili. Kailangang magtagumpay tayo sa ating sarili at lumipat tayo sa kontrol ng banal na Espiritu. Kapag natutunan natin ang katotohanan ito na kailangan lamang ng lahat ng tao ay si Jesucristo. Ang ating teksto ay sa Romans 8:29. At ano po ang sabi ng Romans 8:29? For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed into the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. So napakaliwanag po na ang bawat na born again na tao, ang kanyang destinasyon ay para maging kalarawan, para makaanyo ng larawan ng kanyang anak. Ikaw po'y magkaroon ng pagsisiyasat once in a while. Sa iyo po bang buhay ay makikita ang ugali ng Panginoong Jesucristo? Alam mo, ang buhay na Jesucristo ang tanging buhay na dapat nating gayahin at tularan. At dun po, dun sa time of solitude, kailangan madalas ka po na nag-iisa sa piling ng Panginoon upang magsiyasat. At kailangan makita mo na ikaw ay katulad ng Panginoong Jesucristo. At ang unang katibayan ng taong pinapatnubayan ng Espiritu, ang sabi ng 1 Timothy 6:6, magkakaroon po tayo ng mga talata para inyong maunawaan kung ano ang mga mahalagang dapat makita sa iyong sarili. But godliness with contentment is great gain. So, magi po tayong katulad ng Diyos sa ating araw-araw na buhay.
Sa ating pagharap sa bawat araw, kailangan ating maipakita yung makadiyos na buhay. At ang katibayan ng makadiyos na buhay, tayo ay may kasiyahan. Sabihin mo, contentment. Contentment. So pansinin po natin, yung word na content ay tumutukoy sa isang sisidlan. At ang sisidlan na kailangang laging puno ay ang sisidlan na ating puso. Amen po ba? So the container that we have is our heart, our spirit. Kaya ito pong container na ito, kapag hindi mo pinuno, hindi ka po magiging katulad ng Panginoong Hesukristo. At ano ang ilalagay natin dito sa sisidlang ito? Salita ng Diyos. Amen po ba? Kailangan ang puso natin mapuno natin ng salita ng Diyos. Psalms 119:11. I have treasured your word in my heart that I may not sin against you. So contentment, kasiyahan. At ang taong may kasiyahan ay yung mga tao na sinidla nila ang kanilang puso ng salita ng Diyos. Saan mo ipakikita ang kasiyahan? Tingnan natin sandali sa 2 Corinthians 3:5. Dahil sa huling panahon, ang mga tao po ay tatalikod na sa Diyos. Sa Amerika, ipinagbabawal na ang panalangin sa public school. At ipinagbabawal na rin ang mga Bible study. So inaalis nila ang Diyos sa kanilang paaralan. So anong uri ng tao ang magiging tao sa daigdig kapag nagsilaki yung mga batang hindi kilala ang Diyos? Aba, magulo po yun. So, sa 2 Timothy 3:5, hindi pala na 2 Corinthians, 2 Timothy 3:5, nais ko lamang pong ipakita sa inyo, kung maireflect mo sa iyong sarili, having a form of godliness but denying the power thereof. So what is the power of godliness? Contentment. Having a form of godliness but denying the power thereof, from such turn away. So ano po itong babalang ito? Doon sa mga akala mo ay banal at relihiyoso, pero ang bibig naman nila ay napakasamang magsalita at ang kaniyang body language ay napakasama. Ang sabi, mula sa ganong uri, ikaw ay humiwalay. Dahil madali pong maapektuhan tayo nung ating kasama. Oh, I tell you, pag ang kasama mo'y magagalitin, isang linggo lang magsama kayo nung magagalitin at sa next Monday magagalitin ka na rin. Pero pag ang kinasama mo ay yung may takot sa Diyos, pag ang kinasama mo ay yung maalab sa salita ng Diyos, ikaw po ay magagaya doon sa kanyang alab sa Diyos. Amen po ma'am? Kaya nga ating unawain mabuti, ang pagiging kahawig at kalarawan ng Panginoon ay ang buhay ng panalangin. Alam niyo po ba na ang dahilan kaya maraming tao ang naghihirap at maraming Kristiyano ang hindi umunlad, tamad silang manalangin? Kadalasan ang panalangin sa buhay ng mga Kristiyano ay pag nawala na ng trabaho. Pero habang may trabaho, noon ka hindi sila mananalangin. Ikaw ba iyon? Kapag nasira na ang kanyang pangarap, saka mananalangin. Hindi po dapat gayon. Tingnan natin sandali sa Deuteronomy 32. At nais kong inyong makita ang kalungkutan na nangyari kay Moses after 40 years. Sa Deuteronomy chapter 22 o 32, sa verse, tingnan po natin ang verse. At ang sabi po dito sa verse 48, Deuteronomy 32:48. This is the saddest moment in the life of Moses. And the Lord spake unto Moses that selfsame day, saying, verse 49, sunod-sunod pong talata yan hanggang sa huli,
Get thee up into this mountain Abarim unto Mount Nebo, which is in the land of Moab, that is over against Jericho, and behold the land of Canaan, which I give unto the children of Israel for a possession. And die in the mount whither thou goest up. So saan namatay si Moses? Sa Mount Nebo. And he gathered unto thy people as Aaron. And thy brother died in Mount Hor and was gathered unto his people. Bakit hindi pinapasok ng Diyos si Aaron at si Moses sa land of Canaan? Ano ang dahilan? Ito po ang dahilan. Because you transgress against me among the children of Israel at the waters of Meribah Kadesh, in the wilderness of Sin, because you sanctified me not in the midst of the children of Israel. You sanctified me not. Hindi mo ako pinarangalan sa paningin at harapan ng mga lahi ng Israel. Habang binubulay ko po ito, marami sa atin ang nasa ganitong kasalanan. Marami po sa atin. Hindi natin pinararangalan ang Diyos. So, ano po ito? Paano po ito? Sa iyo bang trabaho kilala kang born again Christian? Sa iyo bang hanap buhay, ikaw ba ay nananalangin? At pag sila ay nagkakaroon ng tinatawag na levity, alam niyo yung levity, too much joke. The sin of levity is too much joke. Pag sila ay dahil yung pag sa masasamang biruan, uuwi yun sa kasalanan at yung iyong labi magiging marumi. Hello? So ito po ay to expose. Para makita mo ang iyong sarili at nasa gayon, hindi ka mamatay na patungo sa impyerno, kundi mabuhay patungo sa langit. Amen po ba? Kaya nga unawain nating mabuti. Ang tukso nasa ating paligid. Opo. Pero ang pain ay hindi mahuhuli ang isda hanggat hindi niya kinakagat yung pain. Sin is not on the bait. Sin is on the bite. Hello? Kapag kinagat na ang tukso, dun nagkakaroon ng kasalanan. Madaling pumasok sa kasalanan, mahirap lumabas sa kasalanan. Kaya nga, maliit pa lamang yung tukso, iyong iwasan na. Huwag mo sabihin, layuhan mo ako, tumakbo ka palayo katulad ni Joseph. Hindi lalayo ang tukso. Ang tukso ay iniiwasan. So, hindi mo ako pinarangalan sa harapan ng bayan ng Israel. So we have to honor God 24/7. And how shall we honor God? Paano natin pararangalan ang Diyos? Yun po yung katanungan at makikita po natin si Saul ay inalis ang pagiging hari because of the same sin. Makikita po natin na napahamak ang mga lingkod ng Diyos dahil hindi nila nasunod ang ibig ng Diyos na siya ay bigyan ng parangal. Tingnan natin sandali sa Numbers chapter 20 at ating basahin mula sa verse 9. Numbers 20 verse 9, dahil dito siya hinatulan ng Diyos na hindi siya makakapasok sa lupang pangako. And Moses took the rod from before the Lord as he commanded him. Verse 10. And Moses and Aaron gathered the congregation together before the rock. The rock is Jesus. But at this time, the rock is yung talagang bato na panggagalingan ng tubig. And he said unto them, "Hear now, you rebels! Must we fetch you water out of this rock?" Verse 11. And Moses lifted up his hand and with his rod, he smote, pinalo niya, the rock twice, and the water came out abundantly, and the congregation drank, and their beast also.
Pero pansinin po natin. And the Lord spake, ito po yung judgment. And the Lord spake unto Moses and Aaron, because you believe me not to sanctify me in the eyes of the children of Israel, therefore you shall not bring this congregation into the land which I have given them. Yun pong 20 years old pataas, kasama si Moses at Aaron, hindi po sila nakapasok sa lupang pangako because of this one sin. Grabe po. Ano itong kasalanang ito? Tingnan po natin yung tagumpay ni Moses. One time kinausap ng Diyos si Moses, Moses, matigas ang puso ng iyong mga kababayan. Gusto mo lipulin ko silang lahat at sa iyo ako magsimula ng lahi. Ano po ang sabi ni Moses? Huwag po. E tinawag siya na isang lalaking napakababa ng puso. Pero after that, nahatulan siya na hindi makapa. Pero nasa langit po siya. Dahil hindi naman mortal sin yung kanyang kasalanan. Yun nga lang, hindi niya na-enjoy yung kagandahan ng lupang pangako. At ang dahilan, hindi niya sinunod ng Diyos. Ano po ang sabi ng Diyos? Speak to the rock. Dahil hindi niya na-control yung kanyang galit, sa halip na sasabihin lang sa rock, bumukal ka ng tubig, yun lang. Nais kong makita ninyo ang isang napakahalagang katotohanan tungkol po sa relasyon sa Panginoong Hesukristo. Huwag mong iiwan ang Panginoong Hesukristo sapagkat ang Panginoong Hesukristo ang may hawak ng ating buhay. Amen po ba? So, speak to the rock, pero hindi siya nagsalita sa bato, kundi hinampas niya ng dalawang ulit ang bato. Ang sabi ng Diyos, ito naman si Saul, ang sabi ng Diyos kay Saul, lipulin mo ang mga Agagites, wala kang ititira kahit isa. Pero yung King of Agag, si King Agag, kaya Agagites, hindi niya pinatay. Tapos yung matatabang hayop, hindi niya pinatay. At ang kanyang katwiran ay ganito. Sayang, maganda itong iahin, ihain sa Diyos bilang isang haing buhay. Maganda ang kanyang intensyon at layunin, pero may nilabag siyang utos. Kaya inalis sa kanya ang anointing of a king. At inilipat kay David. The farm boy, the shepherd boy. Pansinin po natin, inilipat ay sa isa lamang magsasaka. Sa isa lamang pastol ng kawa ng tupa. Doon inilipat ng Diyos sapagkat hindi mahalaga ang tao. Ang mahalaga ay ang Diyos na pumili. Amen po ma? Kaya ang halaga natin ay tayo ay pinili ng Diyos. Yun ang ating halaga. Hindi po yung ating nakaraan, hindi po yung ating pamilya, hindi po yung ating pinag-aralan. Ang mahalaga po, tayo po ay hinirang ng Panginoong Jesus. Hallelujah! You have not chosen me, I have chosen you. Kaya ang ating ipagmamalaki ay ang Panginoon, hindi ang ating katalinuhan. Huwag tayong magkakamali. At alam nyo, dahil dun sa pagsuway na yon, sa panahon ni Esther, si Haman na isang Agagites, kung nilipol sana ni Saul sangayon sa utos ng Diyos, si Agag ang hari at ang lahat ng Agagites, wala sanang problema sa panahon ni Esther. So si Haman ay isang Agagites at ang kanyang layunin, lipulin ang lahi ni Abraham. At hanggang ngayon, buhay pa yung mga Agagites dahil gusto nilang lipulin ang mga Hudyo at alisin sa mapa ng daigdigang Israel. Those are the descendants of Agag. Nakukuha niyo po? Kaya nga ating unawain mabuti, Jesus Christ forever. Ano ang ating gagawin? So yung contentment, paano ka magkakaroon ng contentment na kahit ikaw ay patong-patong ang pagsubok, ikaw ay nakangiti?
Hindi ka naaaburido. At lagi kang maalam na dumalo basta narinig mong may gawain, ikaw ay dumuroon sa gawain. At ito po'y palatandaan that you are controlled by the Holy Spirit and not by yourself. Eh kung ikay nakakatulog sa gawain, ang ibig sabihin, you are controlled by self, not by the Spirit. Because if a person is controlled by the Spirit, lagi siyang active, lagi siyang energetic, lagi siyang enthusiastic. Nasa kanya ang dynamism. Not because of the food that we eat, but because of the power of the Holy Spirit. Kaya marami ang nasasayang ang pera ay sa diet. At kada diet, lalong nagkakasakit. Dahil hindi natin alam ang perfect anatomy of the body. Walang doktor na alam kung paano magtatrabaho ang bawat bahagi ng ating katawan. Pero ang tanging alam ko, a merry heart doeth good like a medicine. Ang tanging alam ko, pag nagkasakit ang katawang ito, He is the greatest physician. Oh! Godliness with contentment is great gain. Pag hindi ka naging maunlad kay Hesukristo, hindi ka uunlad. Sapagkat ang kayamanan, hindi ka bibigyan ng katahimikan. Matatakot kang baka ikaw ay madukutan. Matatakot kang baka may pumasok sa iyong imbaka ng pera. Pero kapag ang Diyos ang iyong kinatakutan, kapag ang Diyos ang iyong sinamba, ang pagpapalay walang makadudukot at makapagnanakaw sapagkat hindi ito masisira ng kalawang at tanga. Why? Because that is provision from the Lord. Napakaganda po ng Diyos. Kaya kung ikaw lamang ay mabubuhay sa kagandahan ng Diyos na katulad ko, pwede akong gumamit ng mga kilalang lalaki at babae, pero mas magandang gamitin ko ay ang aking sarili. Hello? Ako po ay content. Ako po ay may kasiyahan. Mas malaki ang mga bayaran, mas imposible ang sinusuong, I am content. Because I believe that God is in the impossible. God is in the hard and difficult places. Amen po ba? Kaya kakatagpuin ka ng Diyos kung saan imposible. Sa posible, hahayaan ka ng Diyos dahil kaya mo yun. Pero kakatagpuin ka ng Diyos kapag ikay nasa harapan ng malalaking pagsubok at krisis. Kakatagpuin ka ng Diyos sa iyong crisis point. Amen! Sabagat dun magkakaroon ka ng pag-asa at tiwala sa Diyos dahil ang tiwala ay sa Diyos lamang. At ano ang mabisang paraan para magtiwala ka sa Diyos? Tingnan mo ang iyong katabi. Sabihin mo, humawak ka sa upuan mo. Dahil ito ang nakaligtaan mo sa iyong buhay. Kaya hanggang ngayon, ikaw ay baon pa rin sa utang. Kaya hanggang ngayon, ikay magagalitin pa rin. Kaya hanggang ngayon, nasa bisyo ka pa rin. Hello? Hindi ko kayo sinasaktan dahil ako ay galing sa masamang buhay. Ako ay galing sa kasamaan, pero dahil kay Hesukristo, iniahon ako doon. At walang babaeng nakasaling sa akin sapagkat hindi ko gusto. Pastor ka ng mga miss photogenic ng mga isip-isipin mo po yun. Puro stewardess ng mga kilalang airline ang aking pinangasiwaan. Pero kailanman na hindi ako natukso at nahikayan. Bakit? Because of Jesus Christ. It's not because of me. It's because of Jesus Christ. Hindi ko ipagmamalaki ang aking sarili. Dahil lang kay Hesukristo. Kung hindi kay Hesukristo, paano na kaya ako? Hindi po magandang mabuhay na may kasalanang itinatago. Hindi po maganda. Tingnan mo ang iyong katabi, sabihin mo, lumantad ka na. Dahil alam ito ng Diyos. Ang Diyos na makatutulong sa iyo, huwag mo nang pagtaguan sapagkat siya lamang ang may kapangyarihan na iligtas tayo. At ano ang paraan?
Ano ang paraan para tayo ay maging maalam at maranasan natin ang kapangyarihan ng salita ng Diyos? Isaiah chapter 65 verse 1. Hallelujah. I am 65:1. I am sought of them that ask not for me. I am found of them that sought me not. I said, behold me. Behold me unto a nation that was not called by my name. So pansinin po natin, ang sabi ng Diyos, Israel, kayong aking bayan, hindi ninyo ako hinanap. Pero yung mga bayan na hindi ko naman tinangkilik na aking bayan, sila ang naghahanap sa akin. Wow. And then ang sabi sa verse 2, I have spread out my hands all the day unto a rebellious people, which walketh in a way that was not good after their own thoughts. Verse 3, a people that provoketh me to anger continually, to my face that sacrificeth in gardens and burneth incense upon altars of brick. So, ating pansinin, ang hinihingi ng Diyos, return to me. And what is the first phase of returning to God? Prayer. Prayer. Amen. Prayer. Amen. Amen. Kaya nga, kailangang magi tayong maalam sa panalangin. Uulitin kong muli, ang hanap buhay ay titigil. Ang presyo ng gasolina ay aabot sa 100 piso isang litro. At ang bigas ay darating na 200 ang isang kilo. Hello? At ang hanap buhay ay mawawala. Sabihin mo, Jesus Christ forever. Dahil nakatala sa Biblia ang mangyayari sa huling panahon. At kung hindi ka magpapakalakas kay Hesus Kristo, kanino ka magpapakalakas? Kay Hesus Kristo lang, siya lamang ang ating pag-asa. Si Hesus Kristo lamang ang ating pag-asa. Sa Hebrews chapter 4 verse 1, nabigo ang Israel dahil hindi nila masunod ang salita ng Diyos, hindi nila masunod ang batas ng Diyos, sapagkat ang requirement para masunod ang salita ng Diyos ay righteousness. And Jesus Christ is the one who will bring to us righteousness so that we shall be able to understand the Word of God and capable to do it. So, God is the one who will give us the ability and the capability. Ability to understand the Word and capability to live the Word. Let us therefore fear lest a promise of being left us of entering into His rest. Any of you should seem to come short of it. Ano po yung rest? Ikaw po ba nakakatulog pa sa gitna ng iyong mga problema? Kung si Jesus Kristo'y Panginoon mo, makakatulog ka ng mahimbing kahit patong-patong ang iyong suliranin, kahit patong-patong ang iyong bayaran, ikaw ay may kapahingahan. You know why? Because God is our defender. God is our protector. God is the one who will aid us. God is the one who will provide for us. It's not our natural understanding, it is our spiritual anointing from the Holy Spirit. At makikita mo sa panahon ng taghirap, ang huling panahon po ang simbahan ng magiging napakayamang lugar lamang sa ibabaw ng lupa, at ang simbahan lamang ang may kapangyarihan upang siya ay iangat patungong langit. Alisin ang simbahan pero hindi duwag. Alisin ang simbahan pero hindi pobre. Alisin ang simbahan in the height of its glory. That is rapture. Kaya nga, unawain mong mabuti, live the Word. Live anointed by the power of the Holy Ghost every day. Ako po'y nalulungkot sapagkat marami po ang dating maalam sa Diyos nung ayos pa ang kanilang hanap buhay. Marami po ang nawala ang kabuhayan dahil nawala ng trabaho at hindi na naituloy ang bayad doon sa kanilang hinuhulugan. Nahatak ang sasakyang maganda, nahatak ang magandang bahay.
Dahil sa maling isipan. Mas maganda po ang isipan ng Diyos. Sabihin mo sa iyong katabi, mas maganda ang isipan ng Diyos kaysa isipan mo, kaysa isipan ko. Ano ang isipan ng tao? Maghahanap buhay ako, magkakaroon ako ng maraming pera, mamimili ako ng bahay, mamimili ako ng lupain, mamimili ako ng sasakyan. Isipan po yan ang mayamang lalaking napasadlak sa impyerno. Hello. E ano po ang tamang isipan? Sasambahin ko ang Diyos, lahat ng pagpapala ay Kanya at gagamitin ko ito sa Kanya. Walang sino mang nabubuhay para sa sarili lamang. Kaya kumain tayo para sa Kanya. Amen? Matulog tayo para sa Kanya, hindi para sa ating katawan. Yun ang pagkakamali ng iba. Kaya nangyayari, ang kanilang ipinagmamalaki ay yung daladala nilang pagkain. Bilhin ninyo ito at gagaling at lalakas ang iyong katawan. Kalokohan. Ang tanging magpapalakas sa atin ay si Hesus Kristo. Isip-isipin mo naman kung totoo na yung pagkain na ating binibili ang magpapalakas sa atin. Eh kawawa po yung nandun sa Islam area. Pero mas malakas pa sila kaysa karamihan sa atin. Ang pagkain nila, yung pagbag. Marami sa kanila, ang pagkain nila yung galing sa basurahan. Pero may habag at awa ang Diyos para sa kanila. Pero yung malilinis ang kinakain, sila pa ang lagi sa ospital. Hindi, magika pong matalino. Magpakalakas tayo sa Diyos. Sabihin mo, Jesus Christ forever. Jesus Christ forever. At ano ba ang sanhi ng pagkakasakit? Pag-aalala na baka maubos yung kanyang naipon. Baka maubos yung kanyang naipundar. Eh kung ikaw ay nasa Diyos, hindi mawawala yung iyong naipon. Amen. Kung ang Diyos ang iyong pinagtitiwala, hindi ka hahayaang maghirap. Kaya ang sabi ni Haring David, God will never allow me to suffer defeat. Hindi papahintulot ng Diyos na ako'y matalo. Hindi papahintulot ng Diyos na ako'y mabigo. Why? Because His trust in God. He trusts in God. His trust is God. His defense and reliance is God. Kaya ito ang panahon na kailangan ikay magsanay na ang pinagtitiwalaan mo ay ang Diyos. Harapin mo ang iyong mga suliranin at sabihin mo, maliit ka sa Diyos. God desire to receive prayer request that is impossible. Ang gusto ng Diyos ay yung mga imposibleng kahilingan. Kaya dinalaka sa imposible para ikay matutong humingi sa Diyos at hindi kung sino ang iyong sinisisi. Sabihin mo, dinala ako ng Diyos dito sa kalagayan ko, kaya may gagawing himala sa akin ng Diyos. May gagawing himala sa akin ng Diyos. Avoid complaining. That is the sin of the wilderness generation. Reklamo ng reklamo ng reklamo. Basta hindi pinahintulot ng Diyos na matanggap mo, hindi pa oras. Tingnan mo sa iyong katabi, sabihin mo, hindi pa oras. Pero kapag oras na, higit sa iyong inaasahan ang ibibigay sa iyo ng Diyos. Oh, hallelujah. Kaya nga unawain mong mabuti. Jesus Christ forever. Si Hesus Kristo lamang ang ating kailangan. Si Hesus Kristo lamang ang ating dapat sambahin. Sa ibang bansa, mas mapanganib doon kaysa Pilipinas. Bakit? Dahil sa kanila, may nuclear power plant sila. Tayo wala. At ano mangyayari kapag nasira yung mga nuclear power plant? Eh di puro radiation yung mga lupain. I am painting a picture. Pwedeng protektahan sila ng Diyos kung aalab yung mga mamamayan ng bansang yon. Pero nais kong malarawan sa inyong isipan ng ating kaligtasan lamang at patuloy na kasaganaan ay tanging na kay Hesus Kristo. Amen po ba? Because of your unfaithfulness, Moses, you and your brother Aaron, I will not allow to enter into the promised land. What is the sin of unfaithfulness? Ano po ba yung kasalanan ng hindi pagtatapat sa Diyos? Sabihin mo ulit sa iyong katabi, humawa ka. Dahil ito ang kasalanan. Ang kasalanan sa
John 16:8. Ipakikita ko sa inyo ang kasalanan, ang katwiran at kahatulan. Sin, righteousness, and judgment. And when He is come, the Holy Spirit, He will reprove the world of sin and of righteousness and of judgment. So, hahatulan niya ang sanlibutan sa kasalanan, sa katwiran, at sa kahatulan. Ano po ang verse 9? Ano ba ang sin? Of sin, because they believe not on me. So, ano po ang kasalanan? Kapag hindi ka sumampalataya kay Jesus na siya ang iyong protector, na siya ang iyong defender, na ang kanyang pangalan ang iyong strong tower, that aid and provision will come from Jesus Christ. Amen! So paniwalaan mo na yung sakit na yan ay mawawala sa iyong katawan. Ikaw ay gagaling. Sapagkat pagkakataon mo na maniwala sapagkat minsan lamang tayong mabuhay. Amen? O so utusan mo yung sakit na umalis sa iyong katawan. Sa pangalan ni Jesus, huwag kang, alam mo, the seven levels of prayer is this. Ask, seek and knock. When you ask, you will receive. When you seek, you will find. And when you knock, it shall be open to you. Pero hindi po one time na paghingi lang yon. Ask, keep on asking. Seek, keep on seeking. Knock, keep on knocking until the door is open. Hallelujah. Hallelujah. Keep on believing Jesus. Keep on believing Jesus. Keep on relying on Jesus. So sin, if you will not believe Jesus, that Jesus can heal your body, that Jesus can provide for your need. Huwag mong pag-aalinlanganan, ipagmalaki mo, sabihin mo, si Jesus ang aking supporter. Si Jesus ang aking provider. Si Jesus ang aking dakilang manggagamot. Verse 10. Of righteousness, because I go to my Father and you see me no more. The righteousness of Jesus is our righteousness. And what is that righteousness? That He is back to His former identity. He is God. So the righteousness of Jesus is that He is God. And His righteousness cover us. Nasa atin ang katwiran ng Diyos, kaya maaintindihan natin ang Biblia. And then judgment, si Satanas ay nahatulan na. Wow! Si Satanas ay nahatulan na. Sabihin mo, si Satanas ay nahatulan na. Oh, purihin ng Diyos. Ano ang ibig sabihin ng nahatulan na? Wala na siyang kapangyarihan. Yung inagaw niya kay Adan, ibinawi na ng Diyos at ibinigay na sa iyo. Ibinigay na sa akin yung karapatang yon na ibinigay ng Diyos kay Adan. Binawi ng Panginoon nung siya'y mabayubay sa krus. So you have the power. You have the authority. You have all. Because Jesus is in you. Oh, purihin ng Panginoon. Kaya po tayo magtatapos. Jesus Christ forever. Pagkagising sa umaga, Jesus Christ. Sa maghapon, Jesus Christ. Jesus Christ in the morning, Jesus Christ in the noontime, Jesus Christ at evening time. At kapag si Jesus Kristo ang iyong Diyos na sinasamba ang Ama, ay maluluwalhati. Unfaithfulness is this, not believing Jesus, that He can heal you, that He can provide for you, not believing Jesus that He is God. This is unfaithfulness to God. Magtatapos po tayo sa Philippians 2:9. As kung makita mo, Philippians 2:9, wherefore God also hath highly exalted Him and given Him a name which is above every name. Verse 10. That at the name of Jesus, every knee should bow. So if you will not bow your knees before Jesus, if you will not worship Jesus, then unfaithfulness is in your life. Sambahin mo ang Diyos at sabihin mo, Panginoon, walang imposible sa sumasampalataya sa iyo. Panginoon, Ikaw ang nakikipagbakbakan para sa aking labanan. O Diyos, Ikaw ang umawasak sa mga umaapi at sumisira sa akin. Jesus, every knee should bow of things in heaven and things in earth and things under the earth. Verse 11. And that every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. To the glory of God the Father. So ano ang ikinatutuwa ng Ama? Worship the Son. Ano ang ikinagagalak ng Ama? Believe Jesus Christ. Amen po ba? So yun lang, makakapasa ang iyong mga anak sa board exam in the name of Jesus. Amen? Malulutas ang mga suliranin sa inyong mag-anak in the name of Jesus.
malulutas ang problema ninyong mag-asawa in the name of Jesus. It is only in that name, the name above all names, and there is no other name by which a person will be saved. It is only the name of Jesus. The name of Jesus forever. Amen. Bow down your head and let us pray. Panginoon, napakaliwanag po ng pagsisiwalat na iyong isiniwalat sa iyong alipin at kaibigan, at ito isiniwalat ko sa buong daigdig. Maluwalhati ang banal at dakila mong pangalan, at ang bawat isa ay magpakatibay na nagtitiwala at naniniwala sa iyo magpakailanman sa iyong pangalan, Jesus, ang amay na luwalhati, at ang lahat ay nagsabi ng Amen! Sigaw natin, Jesus Christ forever!